Hello, magandang-magandang araw Pilipinas, lahat ng mga palangga, Luzon, Visayas, Mindanao, mabuhay kayong lahat. So andito na naman tayo para hubaran ang mga salot sa bayan. Pero bago tayo mag-jubaran mga palangga, ayan yung munang ipakilala ko sa inyo ang SendWave app. Libre magpadala ng pera sa Pilipinas, gamitin lamang ang Maharlika Cup Code para magkaroon ng $20 free credit sa inyong unang padala kung ikaw ay nasa Amerika, Europa, Canada, and syempre UK. Okay, handa na bang lahat sa ating uh, Extraction Part 2 or uh, pangdukot o pagkumpas ni Liza Araneta Marcos, a.k.a. Ahas at pinakadigimonyo sa balat ng lupang ito, kasabuat o mastermind ng pangdurukot sa mga batang minor de edad. Mga kababayan, uh -huh. okay, dahil lang mga, baka may, baka may breaking news, sandali lang po ah. Okay. Mga palangga. Whew. Uh, kailangan marinig ng buong sambayan ng Pilipino ang ating pag-uusapan ngayon. Subukan kong magpahinahon para, ali, I'm always saying that. All right, my Paris, thank you very much. Gina and uh, Corazon. Tutuloy na tayo mga palangga. So, um, the other night, I think, in-expose ko sa inyo ang um, yung audio video o oh, audio uh, message ni Liza Ahas-Arenta Marcos kung saan siya po ay nakiusap sa asawa ni uh, then uh, DFA Secretary Teddy Boy Loxin Jr. Uh, na si Louie o Maria Lourdes Barcelon. All right? Ngayon, uh, din sa kakapapasok pa lang at kaka kakilala pa lang sa akin, Uh, pwede nyo balikan yung part 1 natin. Pero ngayon po may nakuha tayong detalye. Kumbaga, detailed. Okay? Sa ating mga informante na suka-suka na dito sa katarantaduhan ni Liza Marcos at ni Kuting Jr. So ito pong extraction o pagduruk-pandurukot sa mga bata minor de edad, dalawang bata, mula sa kanilang tinukot, inagaw sa kustodiya ng kalang, ng kanilang ina, ay isa pong high crime, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ito po ay pag-agaw uh, sa karapatan ng ina na uh, yung pangangalaga ng kanyang anak ay inagaw sa kanya ni Liza Araneta Marcos. Ginamit ni Lisa Araneta, ulit-ulitin ko mga kababayan, ang First Lady Ahas. Ginamit ang kapangyarihan, ang koneksyon para dukutin illegally ang mga bata. So, papapakinggan uli natin. okay Ang isyong ito, nagkaroon ng uh, pag-aaway ang mag-partner. Uh, mag Kasi itong si Francis Chua at ang kanyang partner, ay hindi sila kasal. Right? Pero may anak silang tatlo. Okay. Ah, uh, konting background lang, itong si Francis Lloyd Shua, mga kababayan, ay kaibigan ni Lisa at ni Marcos Jr. At ayon sa ating informante, kasabwat sa mga illegal activities nila sa loob ng gobyerno. Kumakamal ng milyon-milyon o maybe billions now, lalo na ngayon na minama ni Obra ni Lisa Marcos o Lisa Araneta. Magkatuwang sila. Actually, maraming personalities involved here. Dito sa pangdurukot o pagkumpas ni Lisa, pagmastermind, sangkot po dito ang AFP or yung ISAF. Okay? Under ISAF. Sangkot po dito ang Department of Foreign Affairs, Bureau of Immigration, Department of Justice. Uh Philippine Consulate General in Turkey. Okay? Si Lisa, si Chua, si Marcos Jr. Kaya nga sinasabi ko sa inyo mga kababayan, ang gobyerno ni Otings Jr., ni Marcos Jr. ay isang malaking sindikato. Napagalaman ko mga kababayan na ang nanay ng mga bata which is ang biktima ay naninirahan na sa Turkey. Okay? Dahil nga meron silang pag-aaway ng kanilang ng kanilang asawa, hindi eh, kasawa, well not asawa, ng kanyang partner na si Chua, Okay? Mag-aaway sila so in 20 uh 2021 nasa Turkey na itong nanay at ang kanyang anak, tatlong anak niya doon kay Chua, Okay? Actually, meron siyang apat na anak, pero anak niya kay Chua tatlo. Alright. So, mga palangga, ito mga impormasyon na ito, galing ito sa mga concerned people na nakapaligid din kay Lisa Marcos dahil sukang-suka na sa ginagawa niyang mata high crime nga at illegal paglabag sa karapatang pantao, paglabag sa batas, lahat na. So, Um, 2021, ang ina, okay, ina ng mga anak ni Chua ay nasa Turkey na. Okay? So, mayroon silang bata, mayroon silang uh, itong si Chua ng kostodiya ng kanyang anak. Alright? Na gusto niya mapa, ma, uh, mapu, ma, siya ang mag-aalaga sa anak. Pero, actually, nasa custody ng nanay siya yung may karapatan dahil mga minor age pa ang mga bata. So kaya na bitbit niya yung ang mga anak niya noong 2021 sa Istanbul. Come 2022 February 2022. Uh, yun yung pinarinig kong bosses sa inyo ni Liza Ahas Araneta Marcos na nakiusap po siya sa asawa ni DFA Secretary nung time na yon, Teddy Boy Loxin Jr. Nakiusap o kinasabwat niya. Paparinig ko po uli sa inyo para mas detalyado. Doon sa mga nakanood sa part 1, mas intense ang ating information ngayon. Okay, here. Uh, play natin muna ang boses ni Liza. Again, ang, ang, ang boses niyang ito, ay tinawagan niya ang asawa ni Teddy Boy Loxin Jr. Okay? Para tulungan ang kanyang kaibigan na kasabwat sa mga illegalities na si Francis Chua para i-, i actually, uh, dukutin ang mga bata at ang isa pa, i-extradite o dukutin pati ang nanay. Yun yung additional information natin. Hindi lang ang mga bata ang gustong ipadukot ni Lisa, kundi pati ang nanay kasi ayon sa ating napag-alaman ay may impormasyon o baka may impormasyon itong nanay na magkasabwat si Lisa, si Chua at marami pang mga sindikato. Ito na po ang, ang, ang ojo uh, I'm here in Bacolod, uh, campaigning for my happy look, with marie Chris and a bunch of gay people. But anyway, the reason why I called you is I have a favor to ask you. We gave all the documents not to Mila, but to Um a good friend of ours, Francis Chua, basically has a problem in Istanbul, in Turkey, so he went to court um, the judge issued an order in his favor so now we're just having everything authenticated so that it can be served in the embassy in Istanbul right so us all the documents I won't bore you with the details but uh, if you could call me and just give it a little push. Everything's about board don't worry I'm very good at that but um, yeah that's it. So I hope to see you soon. Hi, Louis. Okay. Narinig ba? Maliwanag ba sa inyo yun? Okay po ba? Right. Ngayon, mga kababayan. Sabi ni Unos, nakalimutan kalimutan may Okada. One at a time palangga. hindi ko nakalimutan yan. Yung boses na yon Pebrero, taong 2022. Kung narinig ninyo ang sinabi ni Lisa, tinwanag natin uli na sinabi niya, Hi, Louie ang tinatawagan po niya asawa ni Teddy Boy Loxin Jr., dating DFA Secretary. How are you? I'm here in Bacolod campaigning, campaigning for my hobby with Marie Chris and, uh, you know, may iba pa siya makasama, whoever. Okay? Sabi niya dito, the reason why I called you is I have a favor to ask you. We have, sabi niya, we gave na to Mila But syempre iba pag iba, iba pag tumawag ka, 'di ba? Magaling siyang magdrama na parang paswitswitan sweetan ang demonya. Niya. Sabi niya, good friends of us, Francis Chua. Basically has a problem in Istanbul, Turkey, so he went to court. Okay? Ang ibig sabihin nito palangga, si Chua ay nag-file, okay? nag claim siya ng, parent, ng uh, nag siya ng parental abduction sa nanay ng kanyang mga anak. Okay? Tapos nag-file din siya, yeah, parental abduction pa lang nung time na yung tumawag si Lisa. nag siya sa court, kaya pinaburan daw siya ng korte. Sa tulong ni Lisa Marco, syempre, sa pag you know, pag uh, peke na mga lahat. Okay, later on, maluloka kayo kung ano pa ginawa ni Lisa. Sabi ni Lisa, the judge issued an order in his favor. So now we're having everything authenticated so that it can be served in the embassy in Istanbul right So Mila has all the documents so I won't bore you with the details but if you could sabi niya Na kay Mila yung binasa natin kanina ay kahapon pala okay yung Milagros na taga DFA sabi niya and just give a little push everything is above board So naayos na ang mga dokumento. Sabi niya, "Don't worry, I'm very good at that. But yeah, that's it. So, I hope to see you soon." Okay? Sa so, mga kababayan, inayos niya February 2022. Ngayon, ano ang nangyari dyan? February, nangang hindi pa presidente si Kuting. March, April, ah uh, gusto ko lang maging sunod-sunod uh, ito mga palangga. Right? March, April, May, June, ah uh, no, April mga kababayan, dahil hindi nag uh, hindi na push uh for whatever reason, hindi pa na-extract yung mga bata during that time. Dahil ang uh, kinaso ni Chua ay uh, parental abduction. So imagine mo kinasuhan ang sariling nanay na inabdak daw pero hindi naman inabdak kasi umalis sa mga bata ay umalis ang mag-ina dahil nga may right siya bilang isang ina at nasa peligro yung kanyang buhay. So mga mga kababayan, uh, April of 2022, imagine that that voice call ni Liza ay February yan of 2022. April 2022 Pinailan ng panibagong case ang nanay ng mga bata. Ang pinail po sa kanya ay parental, I know, maliban sa parental abduction, uh, human trafficking. Okay? At what else? Human trafficking at nag uh, extraction. Here. Okay? Human trafficking and also pinailan siya ng Uh, large scale illegal recruitment okay nung apat na bogus na tao okay large scale illegal recruitment okay dalawa yung case dali natin Abril, pinailan siya sa tulong ni Lisa Araneta Marcos at yung apat na alaman natin yung apat na nag-file ng large scale illegal recruitment ay mga taong bogus apat. Ibig sabihin, walang personang ganun ayon sa ating impormasyon na nakuha. So nag si Lisa, kaya dapat managot ang puakan ng inang babaeng ito sa batas at dapat sabi kong kung may bitay, mga palangga, yun ang nararapat na parusa sa kanya at ang kanya mga kasabuan. So that was April So dahil naging presidente na nga sila, di ba? naging presidente na si Kuting, mas lalong lumakas ang kanilang what? Pag-aabuso sa batas. So itong apat na bogus na ito na inimbento nila, the reason why, finailan ng kaso, itong nanay, actually it's not dahil i-extract ang mga bata para maiuwi siya sa Pilipinas para gurgurin. Bakit siya gugupin? Kasi ang kanyang partner at si Liza at ang iba pang mga personalidad, hindi na muna natin babanggitin para hindi maalarma. Mga kababayan, ay gusto siyang pauwiin nga para gurgurin. So, pa bakit siya, pa paano siya mapapauwi? Again, siyempre, kapag ikaw ay pinaila ng kasong, gawa-gawa ng kaso, fabricated crime, katulad ng ginawa nga sa akin ni Liza True Taberna. You know that. Pero hindi na ako lalayo. Pinapaalala ko lang sa inyo. The same pattern. Siyempre, nasa Turkey, itong nanay, I hope narunununood siya. Manawagan tayo, sana magsalita siya, sana tumapang siya para marinig ng buong mundo. Kasi yung mga information na ito na kukuha natin, ito yung mga taong naaawa sa kanya na hindi niya kilala. So anyway, mga kababayan, siyempre, mayroong hearing na binigyan na ng supina, tapos hindi siya nakasipot kasi nga nasa Turkey siya. Diba? So hindi siya nakasipot, nag-issue ngayon ng warrant of arrest. Okay? Warrant of arrest para madukot na siya at ang kanyang mga anak pabalik sa Pilipinas. So ngayon, mga kababayan, uh, okay, uh, extraction. Tingnan ko lang yung ating dokumento. So dumating na po yung buwan ng Hunyo. Hunyo. Yeah. Wait a minute. June of 2028. Nabanggit ko to kanina. June 2028 ay hindi pa rin nadudukot itong nanay at ang uh, mga bata. Kaya nag-follow up itong RTC na maraming bayaran dyan sa RTC, mga palangga. Right? Ang sabi nito, Nag-order pala, nag-order. Before this court is a manifestation and motion dated June, June, 28, 2022, filed by the prosecution, praying that an order be issued directing the Department of Foreign Affairs to cancel the Philippine passport of the mother of the children. So ayan, pag-usapan niyo. So pinapakancel na ngayon ni Lisa, ni Chua, at ang kanila mga kasabwat. Kasabwat sa DFA. All right? Bago pa umupo si Kuting. So kasabwat dito, si Teddy Boy Loxin at ang kanyang asawa, kaya ito, naririnig nyo, kailangan nyong sagutin ng taong bayan at kailangan ninyong manag ma magbayad sa mga kasalanan ninyo sa pagpaparusa sa isang ina at sa kanilang mga anak, sa kanyang mga anak, na very traumatic experience ang ibinigay ninyo sa kanya. So ulitin natin, June 28 ay pinakansila ng RTC, at uh, ang uh, kanyang passport, alright, so true enough, kinansel nila ano nangyari dito, okay, extraction, ito, so hanggang sa July 12 nga mga kababayan, ay again sa pakikipagsabwata ni Henry Bensurto Jr, assistant Secretary ng di ng uh, what DFA during that time. This is July 12, 2022. At itong si Ben Surto na to, si Henry S. Ben Surto, ay itinalaga na yan. Kabayaran, dahil nakipagsabuatan siya kay Lisa, yan po ay naging ambassador na ng Turkey after nilang tinanggal. Si yung dating ambassador na si Al Gabre. I'll, I'll talk about that later para hindi tayo malito. Okay, July 12 of 2022. Ito po ay pinush ni uh, Ben Sorto Jr. ang uh, okay Office of what uh Consular Affairs, right? Ano sabi dito? Okay. Uh, OCA Office of Consular Affairs respectfully informs the Acting Secretary of Foreign Affairs that RTC Branch 108 of Pasay City issued a court order dated 4 of July directing the Department To cancel the Philippine passport of the mother of uh, the kids. Ngayon, mga palaga, pina pinakancel nila. Alright? So that was July 4. Ay, ay, July 12 yung utos. Okay, fast forward na tayo. Okay? Fast forward na tayo, mga kababayan. Dumating ang panahon ng... Teka, wait. Dali ah. Okay. July. Okay? Pagdating ng July na yon mga palangga ay ni-report pa ng kampo ni Lisa sa Interpol. itong nanay para lalong magipit. Para gipitin at yun na talagang mahuli or ma-ma-ma-extradite pabalik ng Pilipinas. Pero good thing hindi naman nagwagi yung kanilang pag uh, paglagay sa Interpol, you know, For whatever reason hindi nila nai, nai, na na dudukot yung nanay. So ngayon, mga kababayan, okay? Sabi ko nga napakahayop nitong si Liza Smuggs na ito. All Maliban dito sa custody, sa custody kiss uh, na final na nila, then meron pang what? Meron pa pala si filing final dito sa nanay ng RA 9260 yung what Ag uh, anti violence against women and their children imagine yo ito yung uh, ni Teveros diyan sa Senado di ba dapat isama ni Teveros to sa kanyang investigation kung talaga para sa bayan okay mas ko lang so ngayon mga kababayan lingid sa kalaman ninyong lahat dahil pinakanskinan na nalala ang pasaporte ng nanay July 17 ay pinlano na ni Lisa Marcos, ni Chua, ang extraction o pagduot sa mga bata. Okay? Okay. So again, ito ha, mga palangga. July, ano lang, ha, bear with me kasi kailangan may deliver ko ng bonggam-bongga ang ating mga information. Okay, July 17, mga kababayan, Sunday, July 17, 2022, ay lumisan ng Pilipinas ang mga miyembro o oh, what? Ang ISAF na kinunchaba ni Lisa, ni Thor. Sino si Thor? Yung kasabat ni Lisa Smug, si Chua. kinon. Ito, teka, tayong ko lang. Dali ah. Sana yung walang hiyang yan. Okay. Hindi natin mapakita. Uh, hanap, hanapin uh, ko lang yung itsura niya. Okay. Anyway, si Marci... Okay, sige. wag na lang muna. Okay. So, umalis ng Pilipinas noong July 17 ang mga kinasabuat ni Lisa para dukutin ang mga bata kasama ang kanilang nanay. Okay? So, ang nangyari, mga kababayan, dumating sila sa Istanbul. Okay? Para nga dukutin sa order ni Lisa at kaya naaalarma siya, natatakot siya na maraming hawak na ebidensya ang nanay na magsasangkot sa kanya sa kanyang mga illegal activities sa kanilang mga katiwalian ni Chua. Kaya kasama po, ayan, ko tamura, okay? Yung si Thor na sinasabi ko na pinakita ko sa inyo ang picture no nakaraan. So ngayon mga kababayan, July 17, dumating sa Istanbul ang grupo ng ating mga isa, military sa Pilipinas. Or we call it military attaché. Ngayon mga kababayan, noong July 19 of 2022, dahil nga uh, ang mga inutusan ni Liza na mga military attaché para dukuti ng mga bata, pati ang nanay, ay nasa Istanbul na. Doon ganyan natin ipapasok yung boses ni Social Secretary Bianca Zubel. Okay? Na pinipigilan niya o humingi siya ng uh, uh, tumawag siya kay Lisa na i-hold muna ang pagpalit ng mga uh, pwesto sa isa. Okay, pakinggan natin muna para mas ma-explain ko ng gusto. Ito po ang boses ni Bianca Zubel. Okay, wait. Uh, Here, Social Secretary Bianca Zobel, go. Liz, hi. Sorry to bother you, but I just got a call from Thor. And um, they're a bit concerned because they've gotten an order, now that the chief of ISAP is supposed to be changed by Tuesday. And there are people that are out to do some extraction. Uh, If, if it's possible to just keep the ISAP as is daw para hindi ma magulo yung extraction kasi two weeks pa yata or something like that. Or please call Thor. I might be saying the wrong things but um, Thor needs some fee, uh, from, uh, needs help from you. Thank you. Okay mga kababayan. So narinig niyo So yung date na yan ang boss is... <clears throat> Yung boses na, yung audio voice na yan, ni Bianca Zobel, ay July 19 of 2022. Sinasabi niya dyan na huwag mo nang magpalit ng, okay, huwag mo nang magpalit ng chief ng ISAF. Kasi nga, nasa Turkey, nasa Istanbul na ang mga military attache na inutusan nga nila na dukutin itong mga bata, pati ang nanay actually mga para pabalikin sa Pilipinas para maggurgur nila. So, yun yung scheduled na ng turnover uh, between Major General ni Imbra, okay? At papalitan ni Miss ni uh, Brigadier General Teofilo, okay? Uh na magiging chief ng ISAP. Ngayon, mga kababayan, pinapa-hold niya, di ba? At ang nangyari dito, mga palangga Nung nalaman, okay? After that, after couple of days, nung nalam, nung nagkaroon na ng pagpapalit ng uh, chief sa isa ay nalaman nga ni-, ni mm, siya to, Brigadier General Teofilo na yung pagpapadala sa mga military attaché ni Lisa ni Thor, okay? yung Aliastor, and also ni Chua dahil magkakasabot sila, ay unauthorized o illegal na walang, walang uh, travel order mula sa AFP at sa DND. Walang aprobadong travel order, yun ay talagang ginawa ni Liza as Araneta, inabuso niya yung batas, inutusan niya yung mga, yung taga-isap, yung mga military attache dahil nga umiikot ang kanyang kipay, dahil idadrag siya, o idadrag, o ma, not idadrag, dahil maari na ang nanay ay may ebidensya na magbubulgar sa buong mundo kung gaano kademonyo o nilapastangan ni Lisa ang batas kasama ang kanyang mga kasabwat. So nung nalaman ni Brigadier General Teofilo, na unauthorized yung pag-deploy nila doon sa mga military attaché sa Turkey para nga dukutin ang mga bagets, mga palangga, at and also mga kababayan, even the ambassador that time na si Mariel Algabre ay nagtawag din. Okay? Tumawag din, ininform niya ang, mga, ang, uh, AFP na bakit may mga military attaché sa Istanbul na hindi nakipag-coordinate sa kanila or illegal at sinasabi ng mga military attaché para dukuti ng mga bata sinasabi nila sila ay inutusan ni Liza Araneta Marcos Ngayon mga kababayan grabe. all Ang sinasabi ng ambassador ay ang sinasabi ni uh, uh, Teofilo na baka magkaroon okay hindi, hindi baka magkaroon ng uh, epekto ito sa relasyon ng Turkey at ng Pilipinas kasi nga Turkey government. Kasi mga kababayan, ito ay what? Illegal. ba? Diba? Hindi siya sa tamang proseso. Illegal na ginawa ni Lisa Ahas Araneta Marcos. Ano ang nangyari doon? Dahil nagresist resist si Teofilo at itong si uh, pangalan nito, yung dating ambasador. Okay? Si uh, Algabre, later on ay pinagtatanggal sila sa trabaho. right? Not only that, Ngay <clears throat> ang uh, eksena dito mga kababayan dahil nga itong si Teofilo ay uh, iniiwasan niya na hindi magkaroon ng problema ang Pilipinas at ang ating ang uh, government ng Pilipinas at ang Turkey mga palangga, ay inano niya itong extraction na to na dapat hindi ito ituloy kasi nga bawal ito. At bawal talagang bawal. Paglalapastangan sa batas, paglalapastangan sa karapatan ng mga bata, sa karapatan ng kanyang ina. Ngayon, nagalit si Lisa Ahas, galit na galit ang Jutang Ginines. Kaya naman, mga kababayan, tinanggal si Brigadier General Teofilo. Three months lang siya nag-serve. Actually, barely three months lang siya sa opisina. Dahil siya ay ginawa niya ang kanyang trabaho dahil siya ay inisip niya na ang gobyerno ng Pilipinas at ang gobyerno ng Turkey ay magkakaroon ng backlash o hindi pagkakaunawaan kung gagamitan ng dahas o abusuhin ang batas sa pagdukot ng mga bata at ng nanay. So, tinanggal yon si Mr. Saan na ito mga military personnel, yung mga, mga high-ranking officials natin, you know? I, I don't know. Uh, hanggang kailan kayo magtitiis, mga sir, mga ma'am? isang babaeng ahas ang kumukontrol sa inyo. So ngayon, mga palangga, ang nangyari dito, ang isang mataas na general na ginawal, ginampanan niya ang kanyang trabaho at hindi ipatupad ang utos nilisang iligal, tinanggal pa sa kanyang trabaho. At I believe, mga kababayan, pati yata mga inutusan niyang military attache ay pinagtatanggal niya rin later on. Pero mga palangga, ang nangyari dito, di ba kanina, natandaan nyo, July 17, pumunta ang mga military attaché para dukuti ng mga bata. August, September, October, November, December, January, hindi pa kaagad-agad na dukot pala ang mga bata pa uwi ng Pilipinas. So from June, aduduon ang mga, mga you know, ang mga military attaché, but ano ang nangyari? Noong August of 2022, mga kababayan, nabanggit ko kagabi, sa dormitoryo ng mga bata ay pinuntahan ng military attaché na mga sa Philippine Consulate General ang dormitoryo ng mga bata at nilinlang ang mga bata, tatlong bata, tatlong anak ni Chua na i, i meet lang kanila yung kanyang yung kanilang tatay, 'di ba? At ibabalik din sila sa kanilang nanay. Yung dalawang bata during that time 8 to 9 years old. Then yung mas matanda, okay, nagrisis niya hindi siya sumama. Kasi alam niya na 'yon, know, may isip na siya. I think 13 yung bata. I don't know. Mga ganun yung edad. Naki, alam niya na yung kaguluhan ng magulang niya. So yung dalawang bata na mas you know, na minor de edad din, eh yun yung naniwala na iramin ng sila ng kanilang tatay. Nando -doon din si Chua, Kasi planado na ito eh. Tapos, pero ongoing din ang battle nitong mga bata at ng nanay doon sa Turkey about, you know, about related to this issue. So ngayon, within from August, August, oh wait, August ay nakuha sila na abduct ang mga bata. At, pero doon sila sa Turkey, nakatira pa rin, temporarily, habang what? Tinatago sila sa kanilang ina. At ongoing ang battle nila doon sa bansang Turkey. Pero wala na sa kustodiya ng nanay itong dalawang bata. Hindi niya alam kung nasaan. Alright? Come January of... Uh, January of 2023. Okay? January of 2023. January to be exact, January 6 ay nagkaroon ng hearing doon sa Turkey para nga dito sa mga custody custodian ng mga bata, mga palanda. Okay? At during that time active pala yung travel ban ng mga bata, travel ban. Okay? Hindi maka ang mga bata from August nung sila ay kinuwa sa dormitoryo hanggang January 6. Then January 7, I don't know kung anong ginawa ni Lisa at ni Chua at ang mga kasabwat sa Turkey government na-leave yung ban noong January 7 of 2023, kaya naman ang dalawang minoridad ay dinala po sa Pilipinas hanggang ngayon. Inilayo sila sa kanilang ina. okay Pero hindi natatapos ang uh, kalbaryo ng mga bata. Yung traumatic experience na kinuha silang sa Pilitan, yung isang pahanay na anak ay nag-resist dahil ayaw sumama sa kanyang tatay dahil alam niya, na nasa peligro yung kanyang buhay. You know what I mean? So, nangyari doon mga palangga? Eager na eager si Lisa na talagang i-extradite ang nanay. At ang nakikita natin dyan, para gurgurin. I believe, based on sa mga information natin, it's really not about the kids. Kung baga, ginamit lang ang mga bata para i-extradite itong nanay kasi maaring o maraming alam sa iligal na gawain ni Liza Araneta Marcos. Kung naririnig ako ng mga military, naririnig ako. Okay, the eldest resist, sabi ni Ina Tupas. Hmm, baka si Ina. Mukhang <laughs> alam ni Ina, di ba? Yes, nag siya, hindi siya sumama. Mga palangga, kung naririnig ako ng mga military, ng mga polis, ipagpapatuloy eh, niyo pa ba ang suportahan ang gobyerno ni Marcos Jr. at ang asawa niya na magkasabwat sa pagdukot ng mga bata at pag-fabricate o gumawa ng, ng uh, crime, I mean ng kaso. At nag-file nag, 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 nag ang mga apat na bogus laban dito sa ina para magipit itong nanay para maiuwi sa Pilipinas para gorgore ni Lisa. Huwag ka pasisiguro, Lisa sisikat ka sa buong mundo. I'm telling you, not only this case, dito sa, sa pag-extract, pag pati sa ukada, may tanong kanina, mara sisikat ka sa buong mundo, tang ina ka, iimuikot na tumbong, at sisigurduhin natin, mga kababayan, na pagbayari ng hayop na ito, dahil itong kasalanan nila ni Marcos Jr., ito ay what? Panghabang buhay na kulong kung meron ng bitay, sabi ko nga, gitay or masahol, sabi ko, kulang ang buhay ng ahas na ito para pagbayarin sa crime na ginawa niya. Paggipit ng isang ina na tumatangis sa pagdukot sa kanyang mga anak. Anong klasing you know, anong klasing ina si Lisa? Isa ay isang inang animal isang inang dugong animal dahil walang matinong nanay, walang matinong babae na kayang gawin sa isang kapwa niya ina na dukutin ang mga bata para ilayo. But again, that's not the issue actually. The issue, pauwiin ang nanay sa Pilipinas sa pilitan through extradition, through gawagawang kaso para magurgur nila. Lisa, I believe, yung nanay, yung nanay ng mga bata, kung naririnig mo po ako. Sana yung mga ebidensya kung anumang merong kang hawak, you share it, you speak up, and the people will know. At send mo na lahat, send mo sa akin, sa, balik sa Maharlika Network at Proton Mail. Kung naririnig nyo ako, uh, Madam, ito po ang email ko. Maharlika at ProtonMail.com Okay? Kung uh, may, may ano lang po kayo, kung mag-trust uh, mag lang kayo. Pero mga kababayan, Eto kaya mafia ang gobyernong ito. Itong expose ko, ito doon na natin. Total, gusto naman din nila akong patayin eh. ba? Diba? Ito doon na natin lahat. So I challenge the mother. Total, gusto ka rin naman nilang patayin, madam. Magtulungan tayo para sa katotohanan, para malaman ng buong mundo, para malaman ng mga military, Yung mga military na kayo ay nakakaalam nito kung sino man kayo lahat dyan. You have to speak up. Ginigipit na kayo ng gobyernong ito. Sabi ko nga, only one life to live in this world. Hindi kayo dapat matakot sa babaeng ito. Nasaan ang nanay? Good answer. Ay, good question, sabi ni Ina. Somewhere in Europe. Okay? Hindi ko alam kung anong exact location. But somewhere in Europe, na wala na sa Istanbul, lumipat na. At napag-alaman natin, I hope nga, you know, I'm looking forward na ma-interview natin yung nanay I hope mayroon siyang uh, tumapang siya dahil sa kanyang mga, uh, tumapang siya ng gusto dahil sa kanyang eksperyensya, panggigipit sa kanya nitong gobyerno, okay? Pagtatanim sa kanya ng kaso. Sana ma'am kung narinig niyo po ako ay uh, nandito ang mga kababayan and I hope protektado kayo dyan kung saan man kayo naroon. So ngayon mga kababayan, nakita ninyo ang ginawa ni Lisa Ahas Araneta Marcos? Inagaw ang kustodiya pero again that's not really the issue na alarma si Lisa na baka may hawak na isang vomba ang nanay na makakapagtapos ng kanilang mga ng karir ng mga smuggler at uh, kidnapper lahat na ngayon mga kababayan alright uh, okay yeah, August, nabanggit ko na ito ngayon mga kababayan kung ano-ano mga kaso ang i kinab i, uh, i -final dito sa nanay na ito. Pero malinaw na sa akin, mga kababayan, dahil sa dami ng information, iba-ibang tao ito ang nagbibigay sa atin ng uh, information para malaman ninyo na itong si Lisa Ahas ay talagang demonyo. At ginagamit inaabuso ang kapangyarihan. Ginagamit ang president ang presidenting Kuting, silang dalawa magkasabot. Alam din ni Kuting ito. Kasi what? Kaibigan nila si Chua. Lisa, madami kayong sangkot dito. Kailangan niyong pagbayaran lahat ng kahayupan mo. Ikaw ang pinakademonyo sa lahat, sa babaeng lahat. Hindi ka mananalo dahil hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, maraming mga kababaihan ang sinasaktan mo, ang tinataniman mo ng kaso, ang sinisindak mo. Pero hindi ako. At I hope hindi yung nanay nito. Huwag po kayo magpasindak. Kung naririnig niyo ako, kailangan yung lumaban. Since ako, may bounty na yung ulo ko, sabay na, sasabayan ko kayo sa laban na ito. Total, papatayin hindi naman nila ako, di ba? But let's make it, make sure na hindi, tayo, hindi na magwagi si Lisa. Kung si ang nakikita natin dito mga kababayan, kaya si Lisa ay gustong ipauwi ang nanay kasi I can feel, although walang information na nagbigay sa atin, na nai-report na si Lisa ang kanyang pangalan sa bansang Istanbul na siya ang mastermind ng pangdurukot. And even kung saan man ngayon, itong nanay at ang dalawa niyang anak na kasama niya ay nai-report na rin siya sa gobyerno ng bansa ko, nasaan man sila, mga kababayan, na siya ang mastermind. Kaya umiikot ang tumbong nila. And by the way, na-report ko din si Lisa sa FBI. Na siya ang mastermind sa pagugurgur sa akin. So alam nyo, kapag ito ay pinag-usapan, pag-usapan lang ng mga putang ina dyan sa Kongreso at Senado, kaladga ka rin si Lisa, kaladga ka rin si Chua, pag-usapan lang ng mainstream media ito, mabilis ang pagtapos sa Kuting at Ahas administration na ito. Ganito katindi. Gigil nagigil ako. Yes. Dahil isa rin akong ina. Imagine ninyo na dukutin ang anak mo, minor de edad, sa piling mo dahil ginamit ni Lisa Araneta Marcos ang kapangyarihan na ninanakaw nila o ninakaw nila sa bayan para pagdusahan, pagdusahin ang mga bata Bigyan ng traumatic experience, bigyan ng burden lahat, ilayo sa kanilang ina. Anong klasing tao ang pwedeng gumawa nito? Akala ko pang pelikula lang, yung mga, uh, you know, mga gantong klaseng demonyo. Diba? Parang Griselda of the Philippines siya. You know that? Sa so Netflix. Ganito ka, mafia ka, sindikato ka. At sisigurduhin ko, Lisa, habang ako ay may hininga at may dugong na nananalaytay sa akin, mananagot kang hayop ka. Mananagot ka sa batas ng Pilipinas, sa batas ng international, sa batas ng Diyos. Mananagot kang wakan ng inaka Kahit hawak mo ang trilyong pera ng taong bayan, mananagot ka. Dahil may ebidensya nandun sa Turkey, nandun sa Europa, ang ebidensyang ka ang iyong pangalan na ikaw ay sangkot at isang sindikato na doon na lang sa boses mo na pinarinig ko kanina na inutusan mo ang asawa ni Teddy Boy Loxin Jr. na si Louie, ba? Diba? Maria Lourdes. Dapat managot ka, Teddy Boy. Managot ang iyong asawa. Managot ka lahat kayo. Sino pa tong kanina? Na inappoint ni ano? Nikoting? Oh, si Bensurto uh, Henry S. Bensurto managot kayo lahat. Milagros, sino 'yon? Oh, to, yung sa yung Mila na binabanggit niya. Managot kayong lahat. Dahil nilalapastangan niyo ang batas. Kung nilalapastangan niyo ang batas, ano na lang ang mangyayari sa mga Pilipino kung itong leadership ni Marcos Jr. ay kayang mangidnap, mag-extract ng mga batang walang kamuwang-muwang? dahil gusto nilang gurgurin ang ina. Dahil maari sabi ko nga, may hawak na bomba para mawakasan ang kademonyohan ni Lisa. Lingid sa inyong kaalaman, bago pala umupo ang putang inang itong kuting na ito, ay marami na silang illegal activities at itong si Chua ay kasabwat nila. Pati yung mga special envoy na inappoint in in nila, di ba? Yung ma, Maynard Ngo, te chico, ¿verdad? You know? ¿Sí? Kung gaano ka demonyo, you have to get up. Speak up. Kailangan marinig ang boses ninyo. Mga kababayan, I'm 100% sure. Si Sikat, si Liza Araneta Marcos, sa pagiging abductor, sa pagiging kidnapper, sa pagiging extractor, si Sikat ka. Ahas, ito ang hinihingi mo panggigipit, pasisikatin kita at ng buong Pilipinas, ng buong inapi mo, na ikaw ay isang hudas, nilagpasan mo si Satanas. Ngayon, mga kababayan, okay? Again, yung mga pinagtatanggal niya na mga yung si Teofilo, tapos iba pang mga military na what? Maaring naka, nakaalam o inutusan niya 'di ba? Mag-ertosan yang military attaché. Kaya pinagtatanggal mo ba 'yon? Para what? Or floating sila ngayon, para what? Para matakot sila? Para, you know, mag- magano mag sa iyo, something like that. You people from the military. Sayang naman ang uh, honor ninyo. 'di ba? Yung mga awards ninyo sa buhay ninyo na kayo ay ginaganito, dinidemoralize ng isang babaeng abductor. Yes, inaakusahan ko siya. Serious po ang akus ako kay Lisa Smags. Kidnapper, extractor, andiyan ang mga ebidensya. And I know. Kasuhan mo ako dito sa Amerika? Sige, bring it on. I believe may treaty naman ang Amerika at dun kung nasaan yung uh, nanay ngayon. Then mag, mag, mag you know, magpalitan na lang ng dokumento, 'di ba? Lisa, abogada ka. O sige, magaling ka. Ako hindi ako abogada, but I am. Nasa side ako ng katotohanan. At ikaw nasa side mo ng demonyo. Kahit abogada ka pa, lalabas at lalabas ang lahat ng iyong pang uh, panggagago, ang iyong pagdodoktor ng mga pagtatanim ng kaso, panggigipit. At ginagamit mo ang lahat ng departamento para what? Para mang o mag-extradite. Ito ang plano nyo sa akin. Akala nyo kasi, Philippine passport pa ako. Remember that? Ulit-ulitin ko. Nang sinabi ni Argenieto, nakasabwat mo, na pinaaral mo sa London gamit ang PCSO money, gamit ang pera ng bayan, na may tutumba ng isang blogger, then pinafilean mo ako ng case kay Taberna. Pinag- Warat to bares ito din ang gusto niyong gawin. Sabi ni Taberna noon sa PEP na makikipag-ugnayan sila sa DFA. Okay? At sa US Embassy. itong ito ang gagawin nila. Mga palangga. Yes, floating ang isap na pinadala sa Turkey, sabi ni Ina, Ina Tupas. Pinagtatanggal ni Lisa. Ngayon mga kababayan, itong ang plano nila sa akin. Makipag-ugnayan, di ba? Sabi ni Taberna, yung buwakan ng inang 'yan, sila ay makikipag-ugnayan sa DFA at sa US Embassy. Kasi this is very Lisa. Pinailan ka ng kaso, warrant of, uh, ng, ng kaso, syempre, nasa Amerika ako, di ba, alam nyo yan, pinagpiestahan yan ng mga trolls nila kasi yun ang purpose nila to intimidate me. Okay? So, syempre, may warrant of arrest, paano ako pupunta dyan? Dyan nila pinailan kaso, nag-invento sila ng address para sana mag-request din sila na ipa-extradite, di ba, they talk about extradition? 'Di ba? Yung mga trolls sila yan ang finifeed ni Lisa sa mga trolls. I-extradite si Maharlika, you know that already. Doon ka nagkamali. Boba ka kasi ng abogada. Bangag ka kasi. Pulboronic ka. Punong-puno ng kahayupan ang utak mo. Kaya hindi ka makatulog. Kaya nga, 'di ba? Ang breakfast mo, wine, tequila, vodka ang pag ang pag ano mo? Pangatulog uh, mo. Kasi hindi ka makakatulog sa lahat ng kababuyan kahayupan mo. Sisiguraduhin ko, Lisa. Pagbabayaran mo lahat ng kababuyan mo sa lahat ng mga Pilipino, sa mga militaring inapi mo, sa mga polis na inapi ninyo. Kakampi natin ang mga matinong military, matinong polis. Magsalita na kayo. Wakasan nyo na tong hayop na babaeng ito. Tama ba yan? Magpapadukot? Ay, mag-order ng pagdurukot ng mga bata? Hayop ka. Hindi ka magwawagi kahit hawak mo pa ang trilyon. Alam ko, nagdagdag ka na ng hitman para patumba ako. Hindi ka magwawagi, Elisa. Kahit ipatumba niyo lahat ng gusto niyo ipatumba, hindi na mabubura sa isipan ng taong bayan ang mga in ko dito. At abangan mo, marami pa. Marami mga palangga. I cannot just do it one day. Busy din ako. Sobrang dami. O, tiyan mo nga, madaling araw na. But you have to know, mga kababayan, Imagine niyo. Mga palangga. Okay? Oh, na January 7. Oh, 'di ba yung January 7 yung nag-release ng ng uh, video niya tungkol doon sa hindi daw siya ano, ginagamit daw yung kanyang pangalan about ah uh, pakikialam sa mga pagpoposisyon sa ISAF. Remember that? Hmm. Nakita niyo naman yun, talagang nakikialam yung hayop na yan. Right? Nakikialam talaga itong si Lisa Ahas Mugs sa mga pwesto. Siya ang nag a -appoint. Alright? Dahil, kaya nga si, ano, si uh, Teofilo, asa ah, na ba si Teofilo ngayon? Brigadier General. Tinanggal. October, November, December, January. Three months lang. Tinanggal siya kasi nga nag siya. Ginawa niya lang yung tama. See? Mr. Brigadier General Chafilo, kung nanonood ka, Sir, you have to speak up. Kailangan nyo pong magsalita and the rest of you there na ginamit o inabuso ni Lisa, huwag kayong matakot. Huwag na huwag kayong matakot, lalo na kung nasa tama kayo. Kayo ang susi. Ako, may bounty. Kayo may baril pa nga ako wala. Kahit saan ako magpunta, kaya akong abutin. Yung nanay ng mga bata, kahit saan magpunta yan. Nakatakot din ang kanyang sitwasyon. Kayang ipategi, pagurgur ni Lisa Ahas yan. So mga kababayan, bakit ba kasi walang nagpa ng reklamo kay Ahas? Akala mo lang yun pala? Meron yan. Abangan ninyo. Well, abangan lang niyo. I'm not gonna say anything about it, pero abangan lang ninyo ang gusto ko lang malaman ngayon, ninyo, na si Lisa ay isang kasabwat sa pagdukot ng mga bata. At gustong gurgurin ang ina ng mga bata dahil maaring may hawak na isang malaking pasabog. At we are waiting for that. Mananawagan tayo sa mga kamag-anak, kaibigan. I hope maybe you know kung ano ang sitwasyon ng nanay. But I believe ito mga panahon na ito, kalbaryo ang dinadanas ng isang ina na mawala sa piling mo ang iyong anak at sinisindakan ng iyong dating partner dahil malakas ang loob dahil kasabwat ni Marcos Jr. at ni Lisa. Sa kanilang pulboronic activities, pag nanakaw sa kaban ng bayan, eto lang naman yun eh. Palangga mga kababayan, eto yun. Bakit si Lisa ay makikipagsabwatan at tawagan ang asawa ni Teddy Boy Loxin Jr.? Para tulungan sila. Doon pa lang, sabi kung, di ba, gusto niya ipadisbar si Atty. Glenn Chong, siya dapat madisbar at hindi lang disbar, kulong, jitay ang kaparusahan. At si, kayo dyan sa Senado, Kongreso, mga buha ng ina ninyo. Karay-karayin nyo, ipatawag nyo. Patawag nyo lahat, Yung mataga isa, pinutusan ni Lisa. Okay? Ipatawag nyo si Chua, ipatawag nyo si Lisa, ipatawag nyo ang Bureau of Immigration, DFA. Patawag nyo silang lahat eto ang kailangan ng taong bayan na para malaman hindi yung sarswel ang ginagawa nyo dyan kay Kibuloy. Dahil sangkot din dito ang pag-what? Ang mga bata. Ikaw, Risa Ontiveros. Ito'y sangkot din dito ang mga bata dahil dinukot. ba diba? Yan ang isa sa mga uh, pinag-uusapan nyo dyan. RA 90 to 60. This is your committee. Ipatawag mo si Lisa kung matapang ka, kung para ka sa bayan. Dahil dito sa channel ko, sabi ko hanggat na ang dugo ko, hanggang kaya ko magsalita, hindi ko titiligilan si Lisa Marcos. Dahil siya ang punot dulo ng problema sa Pilipinas. Siya ang nanggigipit, siya ang naguutos, even military men, high-ranking officials. Ginaganito niya. May mga baril, nag-training, may mga valor of honor. eto ginagawa sa inyo. How much more kami mga maliliit? How ah, much more ang mga ordinaryong nag-uopisina, nagtitinda? Kayang-kaya kaya na lang ba kaming gurgurin dahil ayaw nyo kaming ipagtanggol? Ayaw nyo ipagtanggol ang karapatan ng mamamayan, ang karapatan ng inang dinukutan ng anak o ninakawan ng anak dahil sa impluensya ni Lisa Araneta. Buuin ko, Maria Luis Araneta, di ba? Marcos. Kasuhan mo ako. Huwag kang gumamit ng proxy, haharapin kitang putang ina ka. Kahit ko ay first lady ng ahas. Dali, hawak mo trilyon. ba? Diba? Kasuhan mo kami. Si Chung, gumagamit ka ng ibang tao, proxy, para i-disbar siya. Ayaw niyong sagutin ang, ang, uh, ako, ang uh, signed affidavit ni Glenchong na ikaw, Lisa, ay nakipagsabuatan sa Smartmatic. Tang ina ka, hindi ka talaga makakatulog kung ganito ang pag-iisip mo. Kung lahat, bawat sig, bawat segundo ng buhay mo ay kasamaan. Sabi ko nga, hindi ka ina. Ikaw ay ina ng mga demonyo. Dahil walang matinong babae na nagawin ang pag-abduct o pag o pagdukot sa mga minor de edad, minor de edad na mga kabataan na ilayo sa kanilang ina. Pero again, hindi yan ang purpose mo. Gusto nyo ipagorgor ang ina dahil maaring may hawak siya isang malaking bomba laban sa iyo this is more than abduction mga palangga. Mga kababayan. Walang satanas na nagwawagi. Nandito ba ang men and women in uniform? Mga, mga kababayan, sinasabi ko sa inyo, tapusin na natin ang kahayupan nila. Pag may mga pagtitipon, di ba? Yung uh, rally dyan, prayer rally, gustong harangan ng mga kongresista, wag daw Huwag daw mag kasi nadidestabilize o na naaantala yung pag-usbo ng ating ekonomiya. Eto, kayo, Suarez, lahat kayo, Garin, ang dami yung sinasabi, lahat kayo mga inayupa, kayo mga, mga ngamkam. Eto, si Lisa, palalagpasin ninyo. Pumunta kayo sa Turkey, Al alamin nyo ang gobyerno ng Turkey. At, you know, alamin nyo itong kaso na ito, na si Lisa ay sangkot yung audio na lang na boses niya at ang audio ni Bianca Zubel, isang patunay na pinakikialaman nila, nila, ang pag-appoint pag, uh, pag-appoint, pagtatang -pag pagtatanggal, pagre-replace sa mga military. At walang mandato si Lisa Marcos para gawin yan kuting lang. Pero dahil walang backbone si Marcos Jr., dahil laging bangag sa pulburon, kaya inahayaan niya ang kanyang asawang maggalat at manggipit at manggurgor ng mga posisyon ng mga military. Sir, mga ma'am, sayang naman po ang pagpapaaral sa inyong mga, ng inyong mga magulang na one day maging proud military men kayo and women. And now, daahas, pinulitika kayong lahat, sinira ang inyong mga karir, sinira ang inyong kinabukasan, sinira ang inyong pangalan. You have to speak up, magsama-sama kayo para sa taong bayan. Tigilan na natin ang babae. I mean, pigilan natin ang babaeng ang asawa ni Marcos Jr. na isang what? Sangkot sa kidnapping. Yes, kidnapper extractor, abductor lahat. Yung sinasabi ko ngayon, malupet, mabigat. Kung hindi ito totoo, pwede ako makulong. Pero bakit ko sinasabi ito? Dahil may hawak tayong ebidensya. Huwag kang pasisigurong hayop ka. Mafia queen, sabi ni Victoria Slaki. Kailangan nyo ng kumilos. I know, nanonood kayo dyan yung mga nakikinabang kay Lisa, kayo mga negosyante, nagkikisas kay Lisa, bago kayo magkisas sa kanya, isipin nyo ang kinabukasan ng milyon-milyong Pilipino na nadadamay dahil sa pakipagsabwatan nyo sa babaeng ito na walang kabusugan sa pagnakaw, walang kabusugan sa paggurgur ng mga posisyon, walang kabusugan, walang tigil sa panggigipit sa taong bayan. Even you, men and women in uniform, you, mga malalaking negosyante, kay, uh, SMNI, ginigipit kayo, how much more ang isang magugulay? Sabi ni Jose Lito, Albot, Albotra, MNLF, supportan na rin kay Pastor, go, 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 ala. Thank you, yan. Yeah. Na, pinos yung bananga. So mga kababayan, I hope, I'm just looking forward na lumabas ang nanay at tumapang. Total, you know, I'm sorry. Uh, for sure, you know, for sure, mas Salo kung itong pag expose natin, malalong malalagay siya sa piligro yung kanyang buhay. Pero yung mga nakarating sa ating information, mga palanga, kailangan ninyong malaman. Kaya nga, matakot na sila ngayon. Kung sakaling may mangyari doon sa nanay, eh alam nyo na, malinaw pa sa sikat ng araw na si Lisa ang nagpapagurgot at ang kanyang dating jowa na si pato na din ang ginawa ko na pag-report ko sa kanila sa si FBI. Kung ako yung ilang gurgurin, alam niyo na kung sinong pumatay sa akin. Kung ginorgor nila ang ina ng mga bata, alam niyo na kung sinong pumatay. Si Lisa at ang asawa. At I hope, yeah, I hope, mas pabilis, mapabilis ang what? Ang pag, kung may g jitay, tang ina ka Lisa, Hayop ka sa pinakahayop. Wala kang kabusugan. Hindi ko pa nga natakil ang smuggling ninyo dyan. Not only smuggling, yung sa Bureau of Customs. May mga bagong information. Hindi ko pa natakil yung smuggling ng, asa, ng uh, pinsan mo. Ang dami. Isa-isa lang. Magantay ka. Ito pa nga lang, mabigat na. Dapat wala na kayo. Eh. Sa mga kababayan ko, uh, you know, saan man kayo naroon. Sana, ma-realize ninyo. Dito po sa channel ko, hindi ito hearsay sa lang. Hindi hindi ko gagawin ito na sabihin sa inyo na ilalagay ko sa peligro ang buhay ko. Kung tutuusin, ano bang pakialam ko? Kung wala akong pakialam, ano bang pakialam ko dun sa inabdak na mga bata? Hindi ko naman anak yon Ba't hindi ako yon Ano bang pakialam ko sa nanay? Ano bang pakialam ko dito sa mga military na ginipit? ba diba? Kung makasarili lang ako. Ano bang pakialam ko sa inyo? May sarili akong buhay dito. But, this is me. Gusto ko managot kahit nasa peligro na ang buhay ko. Sabi ko nga, hanggang sa huling patak ng dugo ko, hindi ka, Lisa, magwawagi. Magbabayad kang putang buwaka ng genemis ka sa lahat ng kababuyan, sa lahat ng pagdanakaw, sa loto, sa smuggling, sa pulburon, sa papaposisyon, bribery, lahat sa mga pag-aagaw nyo ng negosyo, ng may negosyo. Magbabayad kayo mga jutang ginina kayo dahil temporary lang kayo dyan. Darating ang panahon, very very soon, na mawawakasan ang lahat ng pangbababoy mo sa bansang Pilipinas. Mga kababayan, ishare nyo ang information ito. Kung kayo ay nasa tamang senses, kahit siguro kayo matakot na sabihin ito, wala na po akong takot. Hindi ako natatakot sa demonyong katulad ni Lisa. Dapat siya matakot sa atin. Muli, this is your fair lady, Maharlika. Thank you.